baju-baju kulit. Palayatan mo pikir saking gulala ng tanong, puso ko ang luwis lang, kamay kang mandutanong, o hadapang inukadunan, na marinaw kung sa aslan, imapungulaw-ulan ka, nakamantaya na kadan. Ayaraw mo pa mo isang kagaranuningan, ini malapi sa unang na mag-aambo ko malas, kaya raw pa o amal na di kaniyan ganatan, kaya tampar sa bala. Ay akong buwag pagdaan sa Panginang si kulim wala na sa mga tawa daw sa parating. Si isa sa yan, si ayat ulo nila nung sang kaya kayo. Sumiyakas ka sa kaya ban ba? Na biyakasan bibunyan kabuel yang kalaban masakses. Biyakasan 1,000 try mabubong ayat yang pakasin juga. Ay magkulan ito. Ay man nakatababatang biya ka mag-itos kami asanim mapilyo. Ate biya kayo sa akin ni malapis biya ka dulu natigan na kiarga kan. So gitu ay gila ko na minis ko taraktan mo muralan na ditan mo kada sa inang kuling Allah na buhay madana. Kita no pendit wala takullaw anni fan kaza wa kaza. O bubugi niya bulawla. Udaw tumang bulawla na kada maggugusto. Auto. Fa inna law tuktahu amalas syaitan. So kon suka terwas ububu. Udah ububu gitu. Ububu biaya. Ububu biaya kira. Na ginan na kibunsiannya. Kelekanian sumanga gan bekas syaitan. Pada kanan niya kang bula-bula sa dikasih sendika. Dira pwede niya kang bula-bula sa dikasih sendika. Ayak naftirun kana dinyang ka Allah so kabayan na may mga ulit ng Allah, diyan kaya kapag dia kakansang kayang barang-barang ang mga oseno gamatan mga Islam, ang buktan sa Quran, buktan sa hadis, na napakapagulatan ko niya may. Amay kapagulatan katanong na pahagilaw ka mga pumupurman si Ustadya nito, baka may makapagulman si Minas sa lagi din. Kagigian kaya penundangan terkanu na kesuatan yang kai maulo leman kuseng kaya dunia tamat sesagian ngagira hingga inu kebiasaan kaya dunia. Peter wala si sa Quran zaharan fasad fil barri wal bahr bima kasabat nas. Kepayangan suka kebinasa uliau kalau ada uliau dilupa. Kebinasa kaya dunia. Bima kasabat nas sabab sa galubog manusia, galubog limau manusia. Manmi da pikiran. Kebinasaan kaya dunia. Kebinasaan kaya dunia. Na sabab sisang kuto kaya sumanga tao na binasa sumanga tao. Berarti sa sumanga tao. Na binasa nila so kaya pangadu Allah sisang kuto mananian na ikikitiw nukan ng tanong na saan sa mananian na kabinasa mga manusia ko kaya nakira ng Allah kaya pangadu Allah
amanan yan nag-YouTube akakirang isi kupad na kaan nakatirwala sa Quran sa suratul Rum berarti anak mo ay suratul Rum ay katlo ano yung kasabot yan kaya inumagan bangitang kaya niya sebab innahum yarawnahum ba'idan wa narahu qariban. Katirutubad ng sa Quran, mata-mata na sa mga tao na ay kapkailangan ko at tumubangkit na matipan na mata-mata na tubad na miya katubin. Itu dia akan terus anu kanan na miya kalabisan siguro diman. Kaya terus innahum yarawnahum ba'idan wa narahu qariban. Mata na sa mga tao na kapkailangan ko bangkit na matipan na mata na sa kami na kapkailangan ko na Allah na magaling. Katanya kan bisa dibelum. Kita kan tahu merah 500. Buku na ako ano nabi. Buku na ya ayam anang utak kaya ginaw nabi sa utak kasi sira ka kautia na inisi yung mga sahabat. Ya Rasulullah, ano ka pa mo bagi? Nating nabi ya. Lagi na waktu na kaya nabi. Naupa mo pag-interpreta ano to sa kutwa dua. Na dua minggu ay meron pa sa duga ko sa rabi. Pagod di kurang na ate po sumanto pera ato naman to lahapan na ramdan san ibu pat ke sagu lokol agu nam kaya pangisira tanong na ato naman to date siya ngayon 2005 January 28 2005 nakikira arabi ato naman to lang iyan na nga katatanong ulit kami saan kaya ko. Western na, kaya pada naman ay so, amanan yan na yan po to punutulugan amanan yan na katurupan ng kanusi sa Quran isa kasabapan sa kabibila sa Allah ang binasawala sa sampai dunia lagi ang katikuwala sa suratul Rum ay 30 Faqim wajhaha lid-din hanifa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim walakin aktsaran nas la ya'lamun. Suratul Rum ayat 30. Isa malidan namana nang utakyat tinunukan ng tanway sa isa sa pakat ka pagkenang katigyan subadap ka o agama Islam tutulog sa pamana pakabutugan ng kutwatin digdasi ko para tayo. Okay, kaya pangadu Allah so inan niyan sa mga urit niya. Inan niyan sa manusia sira kanya. Diyang kutwa tao ngayon niya ano Allah sa isang kaya niya. Inan duwa lang kaya niya na detarong tao. Pamana figura lang ng kuto figura lang yang kuto abruwa na adna tuwa ngayon. Nasa sa bunta lang mo tatwa nga nagyutin niyang bunta lang mo kaya manan na bruwa. Naso kaya nawala si siyang kaya niya na adna tuwa nga adna waran adna manan yan na tuwa nga yan mo Allah si siyang kaya niyan. Na dia tingin kepakai pengalinaso kaya pengadu Allah la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim ginan tigin ukit ginan suama na ukit ama mati ginan ititu kitang kanana tuwa nga akyad ni kaya pangadu Allah walakin aksaran nas la ya'lamun wala sa mga tao adak lang mga tao na di na nang katao di na sibuk nakagiya sa mga tao na so kaya pangadu Allah na inaliliran inalin so kaya pangadu Allah na ginan kaya binakang di na sa wala si isang kaya dunia wala yung maging tiyangay dunia lagi yang kaya sa panalungan ay matuna piyakairan sumama na kawingan ko lagi di na mama subabay na kawingan ko lagi di na mama yung katira na yan same sex subabay na pakapta pa sila daw subabay ato na yung manaw to so kaya pangadu tawaran na inali ng manusia timbala nila na nakita ay man to ni implementira ng ano na malagi pamakyat daw na dipakat tepi. Nah, yang pagka kapungan na kaya pangadu Allah. Lagi na nilalagay sa padalan. Basta alin na kaawot ko. Lagi na nano faktorya. Timbala na ang kutwa nganin o faktorya. Nakatago niyan sa kutwa pigiran nakatalong.
at tingin na ayak at tumbuyan kaya makina na tinggulan lang kaya kita manual IPU. Nagupun ka ito di parateya at tiro niya ka ayak ka pag-upirit isina 2 oras. Nagupun ka 4 oras namiyak ito. Upun niya tiro siya ka tingla sa kawanan. Nagupun ka siya tingla sa libo. Miya harus straight. Gian kaya mana niyan na kaya na wala si siyang kaya dunia na edad ng tanyan sa mga katalog ng supata kita. Ay mana niyan na miya nagipusan sa Quran. Na basta ito ng paratiyan ng kaya Quran na miya binasa. Ang kaya dunia, binasan naman lang kaya dunia. Kakagiya, so katalog na dito ng paratiyan. Ate so kaudo niyan mana randian ang kakatyan Allah. Di ke pakaya pamagarin sukya pangadu Allah. Ginan untuk lalalan ginan ni mapia kauke na andin di kapangadin na tanong na dia binasa yang kaya antay matao kanuro sagian kaya diskusi sang kaya climate change dia tira na kaya puna sangai global warming at kaya kaya dunia kaya alinong musim asulaon na miyang ranong naso pangran na lumiyaw yang kaya mana rarada yang kaya climate change na ayah ka maduda ka sa bukitan nurong na iman to na miya kau ma so buat ini kita yang kau masundu, yang kau masuk orang nalim padnan. Naiman to na pagkau masundu, na malabuyo, malatay po, napakabinasa sa mananyan, na patung tambal mga pa. Pero yang tayo sa urmo, pero yang tayo sa saging kaya bises, manto na sa ngalitis na giliti, giliti. Nah, kaya siya niya man namikis tanong sa iwan. Kaya aking ito papuan. May tago na mga palang. Ano to? Alas 5 ang ganag. Sabihin mo, kapipitan, alas 5 ang ganag dyan. Na dama aturatom na alaw na pinam. Yang ginaw supay nung kaya na malawid ka. Kakisiltan na si. Naupa mo, tiyak ay serang ko sa desira nung ganag si sa diti. Na kaya tangguhan ko ang kanan na sila nila na wata kunutuhan. Wata kunutuhan. Na amat tanong. Amat kunutuhan mga Katolik. Asya kanya santo pa. Pagilewad na ay bugit siyang kayo nyo nang kaya pakambuot tayo si ay nang beruan na kanuska na di pero manusia na sukapalang upo naman pero aswata na derupayan na watayan na lagi diyan sa kanan ginanti di pengraw na nanong lagi kamu so ayah isa ibang wala isang kaya dunia na inanuan lang kaya dunia na tiyagun yan sa mga palaw kapala di gating ang kakaupo na tiyagun sa mga palaw ang mga anak lagyan ka na ng mga palaw na tiyakat po niyan sa mga kayo mga nalinding ang tanong si Bugyo kamuran na kesultan suik sa kanan ng mga kayo mga bukaw kayo na tugos sa may tumay na may daw sa'yo na dumbugi na piyo tulong manusia so kalasan ay man to miya binasa mga kalasan ko kung paganay na sobrad no 80% miya binasa siya kalasan daman 20% man pala po isang may biro na di pa kanuga ang 20% na giyang kay akapaumang kay plus flood giyang kay typhoon pagkitulong man ang kay pagkadakan solino pagkadakan lang ng mga cyclone, barang-barang ang mga natural calamities, mga tubo kadnan na giyang tanan na kaya linasang kaya kalas. Na sa mga tao na sasabutin na nakaprabul sa kayo, na dinang katawan sa kapamula sa kayo. Naging mga pikiran, siminaran na sa kanong sa kapamula, antan makakan sa halag, na an masyap suwa man ang environment, di mana maragin na kakibinas sa mga ingat sa mga bagyo, mga typhoon, bagyaw so babundu, may bulugaya na di tanong mapia kapagin o tanong ito ng mga pagino. Ay na nga miya soy mata sa mga ino. Naman si susabdiran niyo, da kayo, na kung di makapagino, kung nagigad mapipia ginawa nga kami ang ayaw-yaw, na sirtan na miya kapipia sundo ni man, na anong tanong sa mga ingat saya kapag anuhin tanong sa mga ingat sa kaya pero niya sa upan niyo kung na ginawa niyo si kabila sa ay kesa di kumataw na kaya mapakalilan sa kibigan. Ano ba yun? So, inway bibigyan kaya wala kang kaya pakapawakan ng kakabasa ko keswa ka sa kapagigda may pakasurga ka na keswa ka pinahang ito mananian na kawayagan pwede tanong
pipira apiaman di kamala akan tuikas nasa lagyan mo ka uman gawi-gawi dito ka nasa likod ka anagardin ka na nagkaroon po pipirahan ka di ginangalan so kapamasa sa refrigerator at tubog ka ng tuwala nito ka ayaman na niya na press uman gawi na kung mga sa tapitsay ka kung mga ulit ang tapitsay ka naman ipabraw niya naman na sa pakakano ka sa pagkakaon niya pero mag-gawin na mira uman ako ang uman naman gawin lang na sa press nasubra sa tawag sa ari. Yan mo ito, sobraw na mapusang ka, na mipsibikan ka, nagpupung ka mamula. Tigo nabi, alyan nun ulya kairong minagariso. So at tigo nabi, sulima amapuro, pumungay na mapiyani sulima amapuro at pumangay. So gito isa ako na sa ginawa talagang nga sabi. Eman to na, nakatay talong nagyan kaya sabi na papupulo ang kamigan. Eman to na, aliman to sabi, ayaman na niya na, dahon niyang kimigan. Ikan po, nagyan kaya sikiran. Igubat na si Quran, anwan li matawan lang. So manusia na pangatak na may kumbaga kapanya. Yeso ka ba? May pagpunang talong. There are few foods that are universally loved as cacao. Cacao not only delivers great flavor, but it's densely packed with healthy benefits. Cacao contains a rich supply of antioxidants, colorless polyphenols known as flavonoids. It is an excellent source of dietary fiber. Has one of the highest known dietary sources of magnesium and contains a host of other essential minerals. Cacao is grown throughout the world, but the farms in the Amazonian lowlands of Peru provide us with two important requirements. First, the cacao here is organically grown on small family-run farms, and second, state-of-the-art processing facilities are available that assure necessary safety and quality standards. Join us on our journey to the Amazonian lowlands of Peru, en route to find what the Mayans called the food of the gods. Today, cacao continues to be an important part of the Peruvian economy. It helps support communities where children are required to attend school, and literacy rates are over 90%. The cacao plant has also provided Peruvian farmers with eco-friendly farming methods. Here, the passing of traditional farming techniques to the next generation is an important responsibility and part of the family life. When we visited this farm on a Saturday, the entire family was harvesting cacao, separating the beans, and beginning the fermentation process. They were also cutting back the trees and letting the cuttings fall on the ground around the base of the trees. As the cuttings decomposed, they added nutrients and natural pest control to the soil. They then composted the old cacao pods with coffee beans to create an organic soil blend perfectly suited for cacao fertilization. The mature cacao fruit is harvested when the pods change color. Navitas Natural's heirloom Peruvian cacao beans are then hand-selected and slow-dried at low temperatures. Next, the whole beans are washed with purified water to ensure maximum cleanliness. Only after our products meet the highest standards of quality and safety are they shipped to San Francisco in refrigerated containers and packaged. Mas maparami po ang mga good bacteria sa ating kapaligiran. So sa hayop naman po, nilalagay po rin namin ito sa tubig para po mas malakas sila ang vitamins kasi nga po rich po in amino acids. So pwede po natin itong gawing substitute sa mga synthetic vitamins na nakasanayan po natin binibili dati. Maganda po itong FAA kasi po makakatulong po tayo sa waste management. Yung po mga nag-food processing ng mga fish products, meron pong paggagamitan yung kanilang mga kapon. Sa palengke po, imbis na nagka-plug lang po yung mga grains nila at sa kamalansag, nila lamang, meron po katulad dati